hindi patawid tong pagka-park ko. So, okay lang, anyway. Gumala kasi ako sa park saglit. Tapos, bawal kasi kami lumabas. I mean, lalabas na ng bahay, pero bawal kami makahalubilo sa mga tao. Kasi may ano kami. May COVID. May sakit kami. Anyway. So, yun na nga guys. Pumunta lang ako sa park saglit. Ito mo yung pagka-park ko pa. Steering wheel ko. Pumunta lang ako sa park saglit. Nag-swing-swing. Tapos, nag-drive lang ako papunta doon. Ang lapit-lapit lang. Siguro mga ilang hakbang lang. Isang tumbling lang. Anyway, hindi yan. Yung part na yan. Papunta yun doon sa bundok. Mali pa kayo pagka-park ko eh. Kasi dito sa Australia is right-hand drive. So, dapat mag-park ako paharap facing dito yung car, hindi facing doon. Kasi kung facing doon, dapat doon ako sa kabila, dito sa park na to, dito sa kapitbahay. Yan dapat na mag-park. Yan yung blue na car na yun yung tama na pag-park. Ako mali. Anyway, mamaya, kasi dito ako sa garahe, dilipat ko sa garahe. Yan. Anyway, dito lang muna ako sa harap. Kasi baka lalabas yung sasakyan mamaya, ilalabas ko rin ng konti, kakar wash ko. So, dyan ako dapat, papasok naman ako mamaya dyan sa garahe. Anyway, yan lang. Chika lang. Nung dati, nung elementary ako hanggang high school sa probinsya, guys, naglalakad lang kami pa uwi, papunta sa school at saka pa uwi. Kasi, ang mahal ng tricycle. Although, oo, malayo siya, siguro mga ilang kilometro. Hindi ko alam kung ilang kilometro. Anyway, mga friends ko alam nila yun kasi kasama ko yung mga kapitbahay ko. May school naman dun sa barangay namin na malapit. Pero, kasi transferi ako noon galing Mindanao. So, yun mga pinsan ko, doon sila sa bayan, nag-aaral. So, doon malapit sa bayan. So, doon na rin ako nakikiaral. Ay, hindi na rin ako doon sa malapit sa probinsya namin. So, anong nangyari, nilalakad lang namin papunta sa school tsaka pa uwi. Kasi ang mahal ng pamasahe. Pag magta-tricycle ka pa, ang mahal ng pamasahe. Eh, magkano lang baon ko? Ngayon, kung sasakay ako, wala na akong baon for recess. Alam mo naman sa probinsya, ba diba, yung kailangan may pagkain kapag recess. Although may lunch ka naman. Pero, syempre may recess din naman. So, kailangan mo ng pagkain. So, kailangan mo mapambili. So, imbis na ipang pamasahe ko pa siya sa tricycle, ano ko na lang, pang recess ko na lang, magkano lang naman piso yung baon ko nun, magkano pa yung, actually mas mahal pa yung pamasahe sa tricycle kaysa sa baon ko, so kulang pa ako, so nilalakad ko lang siya guys, ganun, tapos, ayun, syempre, that time, nangangarap din ako, sabi ko, isang araw, magkakaroon din ako ng sasakyan, kaya pag sinasama ko ng lolo ko papunta sa city, kasi kami, probinsya, as in talagang baryo kami. Pag sinasama ko ng lolo ko papunta sa city, tuwa ako kasi nakakakita ako ng mga kotse, ang dami-dami sasakyan, iba't iba, ganyan-ganyan. Tuwa ako, kaya parang trivia lang. Natatawa sa akin yung friend ko. Every time tinatanong niya ako, kahit papakita niya lang sa akin yung logo ng sasakyan. Alam ko kung anong logo yan, kung anong sasakyan yan, kahit yung logo yung lang makikita ko. Kasi nga, nung bata ako, pag pupunta kami ng city, yun, natatandaan ko yun, kasi tungto ako sa mga sasakyan. Natatandaan ko silang lahat. Ino, ito, Kia, Sirato. Natatandaan ko sila lahat, kasi tungto nga ako sa mga sasakyan, dahil pangarap ko nga na magkasasakyan. Syempre, mahirap lang kami, diba? So, yun, parang sabi ko, syempre, nangarap lang din naman ako, although, medyo matagal-tagal bago ko siya nakamit, pero awa naman ng Diyos, nakamit ko na siya. At sarili ko siya sa sasakyan. Hindi naman siya brand new guys. Ano lang naman, second hand siya. Binili ko siya sa friend ko. Pero talagang pinag-ipunan ko to ng ilang taon. 5 years na ako dito sa Australia. Bali 7 years na kami ni Makmak. 5 years na ako dito sa Australia. Pinag-ipunan ko din naman siya. Hindi ko naman siya nabili dyan just one click by finger. Nabili ko siya, pinag-ipunan ko rin. Kasi meron na naman kami isang sasakyan. Ayun yung puti. Pero ano yun eh, sa amin dalawa yun, ng asawa ko. Gusto ko na may sarili din ako na sasakyan. Ayun, kaya binili ko to sa friend ko. Mura lang naman siya. Pero, anyway, at least akin talaga. So, kumbaga parang naano ko na din, naabot ko na rin yung pangarap ko dati. Hindi nga lang siya kasing bongga ng iba, pero, and takes time. Ilang taon na ako ngayon? 43 na ako. Turning 43 na kasi, sa April, magko-43 na ako. Imagine, ngayon ko lang nakamit. Ngayon lang ako nakabili na yung sarili ko talaga ng sasakyan. Yung akin talaga yung sarili kong pereng gamit ko. Anyway, yun lang. So, masasabi ko lang, so it's not too late na mangarap
I mean, not too late na marating mo yung pangarap mo. Makamit mo siya, pangarap mo. Just keep on dreaming. And of course, work for it. Hindi naman pwedeng magdi-dream ka na lang. Dream without action is just a wish. So, dapat, pag nag-dream ka, sabayan mo rin ang sipag at syaga. Kaya ko siya nabili kasi nagtrabaho din naman ako. Halos ilang taon din naman ako nagtrabaho. Ilang taon ko rin naman siya pinag-iipunan. Yun lang, guys. Bye!